Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB Mileto. And tayo muna dito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Melb's Castle. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito na nga mga kabalita, pinaiyak ni Commodore ang Chinese Ambassador. Nagpapanik na ngayon ang Chinese Embassy, lagot China. At yun, bago ang lahat, ito ay ating reaction video lamang. Anumang sumasalarawan dito ay bahagi lamang ng ating reaction video. At yun, play na natin. Chinese Ambassador Wang Jilian at Commodore J. Tarriela muntikan ng magkainitan. Pinagtatawanan lang kasi ni Commodore J. Tarriela ang muling pagmamakaawa ng China. Tapos ang kapal pa ng mukha nitong Chinese Ambassador. Isinisisi sa Pilipinas ba't nagkakainitan ang Chinese Coast Guard at Filipino fisherman. Dahil raw to sa kabastusan ng ating mga mangingisda. Pero handa naman raw patawarin ng China ang Pilipinas. O diba, parang tayo pa ang mali at tayo pa ang magsusorry. China pa raw ang magpapatawad sa kawalang hiyaang ginagawa nila. Yan nga mga kabalita natin, na tila nga ba itong mga chekwang to itong China, talagang yung kakapalan ng pagmumuka lantara na talagang ito nga pagsabat o talagang tila nga ba ginagawang hakbang din ng ating mga opisyal o ng ating hukbo dito nga sa West Philippine Sea o dyan sa nasasakupan nating mga teritoryo, tila nga ba umano tayo pa ang sinisisi ng mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to na kung saan nais pang palabasin na tayo pa ang umano'y may kasalanan o tayo pa ang talagang papatawarin nila. Kahit sa kabilang banda sila yung mga gumagawa ng hindi tama o na halos nga malagay sa alanganin yung ating mga barko at syempre malilit nating mga isda sa patuloy ng pangaharas o pangaapi nitong mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to na ito pa yung tila nga ba no nais palabasin. Na talagang tayo pa ang patatawarin ng mga hinayupak na to kahit sa kabilang banda sila ang dapat na ating patawarin. Na nais yatang palabasin na tayo talaga yung may kasalanan. Na tayo yung gumagawa nga ng kamalian sa kanila. Ganyang kakapal ang pagmumuka o yung mga apog ng mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to. Na narapat lamang na talagang bastusin din. Yung kanilang tagapagsalita na kung saan ito nga yung ginagawa nga ng ating opisyal na si Tarriela nga na kung saan yung pagsabat at talagang tila nga ba pagpuna. At talagang yung pagpapahayag no, ng tugon laban dito patuloy ding isinasaad ni Tarriela na talagang itong mga chekwang to, itong China talagang walang kadaladala no, sa kanilang mga maling hakbang dito nga no, sa ating mga teritoryo na pinapalabas pa na tayo yung may kasalanan o no, tayo pa ang pinapatawad umano ng mga ugok na to. At yun, tuloy pa natin. Nagtatawalan tuloy yan ni Commodore J. Tarriela. Dito muli ngang nag-alok ang Chinese Embassy ng maayos na pakikipag-usap sa Pilipinas. Pero muling pinaninindigan ni Commodore J. Tarriela at Philippine Coast Guard na wala nang mangyayaring negosasyon. Tapos na ang maliligayang araw ng China at hindi na kailanman magpapauto ang Pilipinas sa mabubulaklak na salita. Ibahin nyo ang Administrasyong Marcos, hindi katulad ni former President Duterte na nagpauto noon sa inyo. Kahit saan para umabot ang tensyon, hindi nahahayaan ng Administrasyong Marcos na makontrol muli ng China ang West Philippines. When Ambassador Wang Jilian mentioned that we should meet halfway, you know, that was his exact phrase, no? Meeting halfway. But for the Philippine Coast Guard, I think we're not actually, there's no reason for us to meet halfway, no? Because they are the one going beyond that half partition. Kumbaga, sila ang sumobre. There's no halfway into this kasi it's not the Philippine government who is provoking them, harassing their Chinese fishermen. It is them. There's no halfway kasi tayo ang nasa posisyon na tayo ang argabyado. So, as to the question, itong aggression na to nangyari January 12, so they can have an excuse na January 17 naman tayo nag-usap It's still not an excuse, no? Because as I said, no, based on the international law, what they're doing is actually a violation of it. January 17 nga ang muling pag-uusap ng DFA at Chinese Foreign Ministry. Dito pinangako ng China na iaatras ang lahat ng kanilang pagmamayaring barko sa West Philippine Sea. Pero wala namang nangyari, diba? Puro pangako lang ang China, lahat na baon na sa limot. Pero kung papauwiin lahat ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea, baka raw magka-interes pa si PBBM na kausapin si Xi Jinping.
Siyempre, basta para sa ikabubuti ng Filipino fisherman, gagawin lahat ni Pangulong Marcos. Department of Foreign Affairs and the Ministry of Foreign Affairs regarding the easing of tension in the West Philippine Sea and to have a communication mechanism for us to prevent the escalation. On our part, we are very hopeful that both parties will be able to still operationalize what they have agreed upon last January 17. If the question is, will I still expect that there will be more aggressive actions or harassment on the part of the Chinese Coast Guard? As I said, we can only wish that it won't happen again. But for the Philippine Coast Guard, since then and now, and the national government, we always wanted not to escalate the tension. We are willing to ensure that we're going to have peaceful settlement with any other claimant states in the West Philippine Sea. But of course, we also do not want our Filipino fishermen, the Chinese Coast Guard, the Philippine Coast Guard, the Armed Forces of the Philippines, to every time that we deploy our assets or every time that the Filipino fishermen are engaged in fishing, will be harassed. That's why, as I said, we can just hope that the Chinese government will honor whatever promises that they made during the last meeting of January 7. Kung tutuparin naman talaga ng China ang pangako nitong iaatras ang lahat ng kanilang barko, ako mismo, Melbs Castle, pabor na ituloy ang peace talks. Pero kung patuloy pa rin igigit ng China na kanila ang West Philippine Sea, aba mag-gera na lang talaga ang solusyon dyan. Pero kayo, anong sarili ng pananaw tungkol sa pahit na para matiyak kung talaga nangyayari nga ito? Salo. At yan nga mga kabalita natin, ilang patungkol ng mga pahayag at balita dyan na kung saan ito nga ang umano'y tila nga ba nagiging hakbang ng mga chekwang to ng China. Kung saan dito nga inais pa nga palabasin na tayo ang tila nga ba gumagawa ng hindi tama o talagang labag nga umano sa batas ng karagatan, na umano'y sila ang ating inaapi o talagang binabaliktad nitong mga chekwang to nitong China nga, na tayo daw umano ang talagang naglalagay ng kaguluhan o talagang sumisira sa kapayapaan nga dito nga no sa West Philippine Sea, kahit sa katotohanan sila ang gumagawa ng iba't ibang maling hakbang dito, lalong-lalo na siyempre yung pagkawasak o pagkasira nga ng mga karagatan, na ito ang sanhing dahilan itong mga chekwang to, itong China ang naglalagay nga ng tila nga ba hindi maganda dito nga no sa mga teritoryong nais nilang kubkubin o sakupin nga. Na umano'y tayo pa ang patatawarin sa ating tila nga ba no ginagawa daw umano nga mga hindi tama sa kanila, na ang lumalabas nga ay talagang binabaliktad yung ating bansa, na talagang gumagawa tayo ng kamalian o hindi magandang hakbang dito nga no sa West Philippine Sea o sa mga teritoryong kinukubkub ng mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to. Na ito nga yung angad-hangad ng mga chekwang to ng China, na talagang tayo mapaluhod o tayo nga ang tila nga ba magsumamo sa kanila. Kahit sa katotohanan ay sila nga ang dapat maghabol o talagang nagsusumamo nga no sa ating bansa, na dito nga ay talagang nagmamatigas at talagang nais pa nila nga ipanaad na ang Pilipinas ang may kagagawan ng kaguluhan dito no sa West Philippine Sea. At tayo ang sinisisi nga sa mga tila nga ba hindi tamang nangyayari rito. Kahit sila talaga ang may kasalanan ng lahat-lahat ng merong hindi magandang tugunan dito nga no sa West Philippine Sea o sa mga teritoryong nais nilang kubkubin o sakupin nga dahil nga sa pangsariling interes o talagang pagnanais na makuha at makontrol ang buong West Philippine Sea. Lalong-lalo na yung ilalim ng karagatan na talagang mayaman nga, tagas at syempre sa mga huling isda. Ito ang gustong-gustong makuha o masamsam ng mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to. Nadito nga ay sinasaad kung seryoso talagang kapayapaan ang nais ng mga dipungal na dipunggol ng mga chekwang to, iatras nila o tanggalin nila lahat ng barko nila dito nga no sa ating mga teritoryo at talagang tuluyang bumalik nga no dun sa kanilang sa kanilang bansa, at dun sila talaga maglagay at hindi nga dito sa mga teritoryo natin na nais lamang nilang tayuan ng kanilang mga Peking isla, at talagang masamsam ang mga nilalaman o talagang mapakinabangan nilang lubos itong buong West Philippine Sea.
dahil nga sa kanilang mga interes o talaga nga pagnanais na tila nga ba pagharian ito. At ito nga ang dapat na gawin nila na iatras o tuluyang nga bumalik doon sa kanilang nasasakupan, no, sa kanilang teritoryo. Na hindi nga magasik ng kahit anong hakbang o tila nga ba kaguluhan dito nga, no, sa West Philippine Sea. At talaga nga ito nga na kung saan talagang papabor tayo sa kapayapaan na sinasabi nila o talagang pagnanais ng katahimikan nga sa West Philippine Sea. Pero kung patuloy nilang ipipilit at patuloy yung ginagawang mga hakbang dito nga, no, sa ating bansa na talagang labag nga sa batas ng karagatan o talagang o yung iba't ibang klase nga delikadong hakbang, talagang patuloy din tayong maninindigan na sila ang dapat lumayas. At patuloy natin silang hindi nga hahayaan na manaig o maghari dito nga, no, sa West Philippine Sea. At patuloy din tayo nga magbibigay puna o talagang magbibigay panlilibak sa mga Chekwang to sa China nga. Dahil nga tila nga ba napaka-plastic at talagang hindi pagkakatiwalaan yung mga saad na nais nilang kapayapaan dahil sa kabila nito nais lang nila talagang mapaamo at tuluyang maloko. Siyempre yung maraming bansa na bumabait itong mga Chekwang to, itong China, na hangad-hangad lang daw umano kapayapaan kahit sa katotohanan talagang maging mabango o hindi sila talagang mapagtulong-tulungan ng maraming bansa. At dito nga makikita nyo naman yung napaka-epekto ng ginagawang hakbang din ng ating mga hukbo o ng ating hanay na ilantad yung kabulukan o kasiraan ng mga dipungal na dipunggol ng mga Chekwang to. At yung iba pang mga patungkol ng mga pahayag at balita dyan. At kayo, kailan lang ba alam magkomento sa ibaba nang nais nyong ikomento patungkol dyan. At syempre, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Melb's Castle. Subscribe kayo dyan, mga kabalita. At syempre, mga kabalita, tumuli ang yung WB hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita.